Okay, so again, good day. So today we're going to talk about the lymphatic system and immunity. So the lymphatic system, its major function is to drain fluid in the tissue, which are left in by the capillaries. So those fluids nga dili ma-pick up sa capillaries during the normal circulation, all of these fluids will be transported via the lymphatic system. At the same time, uh, mga dietary lipids na to which is absorbed in the synthetic vein, in the the arteries, in the lacteals rather in the small intestine, this will pass through the uh, lymphatic veins or lymphatic vessel rather. So, ang lacteals extension na siya sa imong lymphatic vessel dito sa imuhang uh, brush border sa small intestine. When we reach when we discuss the digestive system, we'll be talking about the brush border in that area kung asa ang absorption sa imuhang mga nutrients gikahitabo. So some of the nutrients will be absorbed directly by the capillaries in the brush border, but some cannot be absorbed directly because they are lipid soluble. So those lipid soluble substances as well as the lipids will be absorbed in the lacteals, which will be carried by your or transport by your lymphatic vessel towards your vena cava. Okay. At the same time, naadra ang imong mga lymphoid tissues which houses your um, white blood cells, which is responsible for specific and non-specific immunity of the body. So, these are the lymphoid organs, mga component ni niya. So you have your lymphatic capillaries, na gyapon na lymphatic vessels, lymph nodes. So lymph nodes pinakadagan sa kilikili, hita, liog, di ba? There is a back sa imong knee or imong papitiel. Okay? So there is a ilok, you can feel here, no? Labi na sa mga bayi, di ba? Sa ilahang monthly breast examination, o ana, subay man na siya, no? Counter man rin na ana. Kay ang end ana niya dito sa punuan sa axillary. No? So you are tracing the lymph nodes, distribution of lymph nodes sa breast, sa babae, kaya dito sa kilikili. Then you have your lymphatic ducts. So naidwa ka dagko, no? Lymphatic ducts. You have your thoracic duct and your cisternal tail. Napuno siya yung right lymphatic duct. Okay? Mga dagko na sila nga mga ducts sa imong lymphatic vessels. So, unsa may mga you have your lymph. Unsa may meaning sa lymph? Lymph is a clear fluid. Okay? So, mag-iingon kag endolymph, lymphatic vessel, so it contains clear fluid. Okay? Which basically, kanang clear fluid, nutritious na siya. Kay naa na nga fluid is your plasma, interstitial, and lymphatic fluid. No? Naa na siya sa lymph. Okay? So, nutritious na. Kay imagine, no? You can naa siya dito yung mga na-absorb nga dietary lipids o guban pa nga mga nutrients nga lipid soluble. So, ang flow sa lymphatic vessel is always on the periphery. Then, moagi na siya dito sa lymph nodes. So, ang draining ana niya sa upper extremity sa upper na portion sa body, dito na siya tanan sa superior vena cava, no? Dito na siya ga-drain. Paingon na siya dito sa superior vena cava, no? Paingon sa right atrium. Okay. Manayang draining para mabalik siya dito sa heart. So mo yung sistema, no? It's an open vessel bali. When you say an open vessel, marami na siya open ana na siya opening para ang fluid dito sa tissue na sobra
Musulod siya. So inana. So it contains also sa mga lagko niya nga lymphatic vessels ug dito sa mga lymph nodes. Makita na dito din sa lymph nodes ang atong mga masses sa B and sa T cells. Pagpasabot, kanang lymph nodes camp na siya sa imuhang B and T lymphocytes. Kampo na siya. Ang purpose ng lymph nodes, gina-filter niya, gina-remove ang mga pathogens or harmful substances. Inana. So kung ay pathogens diya nga na-absorb ikan dito sa tissue, especially kung pananglitan na kay samad so, dito sa tiil, nagnana. Siyempre, asa man na paingon ang nana kay ga continuously ga-exchange mga gases, di ba? O mga fluid dito sa capillary level. Masunod yun na siya masubay sa imuhang blood circulation, labi na sa venous return. Ang indili ang nakauban sa venous return, musulod sa lymphatics. Pag sulod niya ana, dalon na siya dito sa lymph nodes. So kung na siya pathogens nga dala, awayon na siya dito. Mo nang ang uban, kung ingron, maghubag ang diri sa hita. Losayan, no? Losay. Kanang losay actually inflammation siya sa lymph nodes nimo. Ya gilanaton ka, ya usong sa matigulang ka. Hala na ilusay pusaon na to ni. That's not good because again, you're just spreading the infection. Kasagdi lang na no kay na sila ay nagkakahitabo dra sa ilalom. Ang purpose ana niya mamatay tong kagaw nga naa sa dugo. So, nana siya. So, basically, asa ang draining niya sa atong mga lymphatic fluid dira sa superior vena cava. Kita sa right lymphatic duct, then dira pod siya thoracic left o thoracic duct diri sa left no. Na subclavian. Yage. Subclavian vein. So inana siya ang flow. Now kung dili na siya ma-absorb kay naay obstruction ang imuhang lymphatic vessels, mag-result na siya sa edema. Kano sa man na siya nga magka-obstruct na siya kung naay mag-deposit nga parasites, naay tumor, no, lymphoma, mugito na manghupong ang tiil, no? Parasites, kuan, elephantiasis, no? Kay ang itlog ana sa mosquito nag-inject dito sa imuhang blood, nag-settle na siya dito sa lymph nodes. Dili siya mamatay kay parasites man dako man. No? Ya na siya na ang kanang egg is ibalot mo na siya o murag plastic no. So di siya dali-dali mapatay sa imuhang T and B cells. So dito na siya mag-propagate. So kay mabara kay madako man siya so ang lymph nga na-collect dito sa distal nga area dili naka-return sa heart mo nang manghupong. No, o ba managko ang itlog, di ba? Uban tutoy, no? Tungod kay fluid ang content na kay ano ang drainage sa imuhang lymph ba na bara no, na nag obstruct. Okay, so at the same time ang imo pod kani nga mga organs naga-facilitate sa imuhang immunoresponse. So you have here the thymus, the lymph nodes, the red bone marrow. Ang red bone marrow na siya produce sa imuhang B cells, ha? B lymphocytes. You have your spleen, muna imuhang reservoir. Unsa pa yung mga lymphoid organs nato? Sa small intestine, no? Naa siya dira na din naapag yoy na ay kuan no sa ni small intestine na ay Peyer's patches.
no? Na pair spots. So actually those are lymph nodes nga naa sa imuhang lining, no, external lining sa imuhang uh, naa siya sa ka external nga makitaan sa imuhang small intestine. Okay, inana siya. Then your appendix, no, part na siya sa lymphoid organs nato na nagapacilitate sa immunoresponse. So muna siya mga lymphoid organs nato. So you have here the mga locations: primary, bone marrow, and thymus, kay B and T cells. The secondary, muna to mga tonsils, lymph nodes, lymphoid tissues, spleen. No? So sa thymus, outer cortex, medulla na agyapon, dire na siya nag-produce or nag-propagate sa T cells. O dira na siya dapit sa mediastinum. Pero pag-abot sa pagdako na, pag puberty, mag-atrophy or mas-shrink. Okay. Kuha naman, okay naman ang atong other pa nga mga cells, no? Na-develop naman po siya. So, dili na kayo siya pa kay mature na po ba ang mga T cells, no? So, dagang kayo lymph nodes class. Kanin siya man yung mga distribution sa lymph nodes. Ako natay mga infections, kung unsa nga distal nga part sa atong body, sa proximal ato niyang area kung asa ang lymph nodes ito siya moborot. Let's take for example na kay infection, no, diri, no, nagubag imong ngipon. Asa man ang lymph nodes nimo magdagko diri sa ilalom. Ha? Na, labi nagnaynana, no? Diri sa kuko, nakay sama diri nagnana o unsa? Asa man kilikili. Unsa tutoy sa babae mo gyapon, no? Kung naa siya mga masses diri, lymph nodes siya diri dagko. So inana siya. So mo ni hang example sa lymph nodes. Mo ni ahang appearance sa sulod. So diri na house ang imuhang B and T cells. Purpose nila is to ambush your pathogens nga ginakarry nila before sila mobalik sa circulation. So spleen is the largest mass of lymphoid tissues. Okay, mao na siya. So kinastore dira ang unsa ay imong platelets o old red cells. Actually, recycler ni siya ang imuhang spleen. So then let's go to the immune response. Now, naidwa ka klase sa immunity. You have your innate, which is inborn. Pagkasabot pa panganak nato, na siya. Then your adaptive. Ang adaptive na siya acquired, no? Siya acquired. Pagkasabot atong nakuha. So, sa acquired immunity na is cell-mediated and antibody-mediated. So, further, kanang acquired na to, na siya gibahin pag siya na ay passive nato na passively na acquired o na actively nato na acquired. So inana siya. So atong unahon ang innate, innate man siguro. So innate immune response is present at birth. This is non-specific and non-adaptive. When you say non-specific and non-adaptive, whether good or bad, as long as naadira ang bad, patay pati ang good. O ana siya kay ano man, non-specific why pili. Nay infection pero bombahan ako niya. Let's take for example, Giras Marawi. O katong sundalo nga nalibutan na sa mauti, unsa may ang ingon? Bombahan na lang ko diri sir. Isa siya ka good nga naa dito pero palibutan siya sa bad ingon siya bombahan na lang. Kaya naman para patay na lang sila tanan. So that's an example of innate immunity. Why pili? So di siya ka choice. Wa siya choice, ano? Muna siya innate immunity. Example ana atong skin,
saliva, sa pagyod, singot, uh, nga mucous membrane. So these are one innate. Yan naman. So skin mo bisan good or bad na siya sa pag-ana niya dra pagtugdong niya dili niya ipa-absorb. It serve as barrier. Stomach acid, good or bad ang ikaon, matunaw kay nga naman acid man siya, no? Tunawon tanan. Amo sulod dito. Patay ang kagaw, no? Ana na siya ang non-specific. Walay pili. So, basically, mga first line of defense nato ni, no? Then you have your innate immunity. Example niya, you have here antimicrobial substances such as saliva. No? So, ano, no? So, good siya physical barriers, phagocytes, so mga macrophages, non-specific, wala na sila pili ang macrophages, collect lang sila information. Mga substances nga responsible sa inflammatory responses, or ang inflammatory responses basically, that's non-specific. Maayo siya pero makadaot pod. Hilanaton ka hilanat, no? That's another one. Interferons and complement system. So daghan na siya, no? Ang atong non-specific. Ika fever, sir, makaayo din. Yes, makaayo ang fever. Ano man, gaya na raise niyo imong body temperature beyond normal. So, mamahitabo kung naikagaw dito sa sulod, mamatay. Ang problema, ang good cells food, mamatay po doon kapil. Then, manamitaw masobrahan ka, usahay ka init, sa may metabo, mag-convulsion ka. Ano mag-convulsion man ka? Apil man ang imong good cells, especially sa brain, mo di atake. So, these are other, no? So, aside from katos yung mga barriers, you have your types phagocytes, you have your natural cases, killer cells, endogenous antimicrobial, complement system, iron binding proteins, interferon, neutrophil, AU, baso, monocytes. These are all innate immunity. Wala na sila pili. So, patay yun, walay pili. Good and bad. Ana na sila. No? So, and then, let's go to your specific. Kanin siya kung ako lang i-discuss kay more on tissue mo na. So, ito sa specific. Adaptive immunity. So, when you say adaptive, that's the ability of the body to adapt, to change. Okay? So, adaptive immunity describes the ability of the body to adapt defenses against antigens because of the changing characteristic of the bacteria. Example, COVID. Diba? Pila na ka-variant karon. So, ang ginagamit sa itong body po to respond to this is adaptive immunity. However, the first response of the body is your innate. Diba? Ma-expose ka sa kagaw. Unsay first response nimo? Magka-sore throat ka, hilanat, then you have cough. Coughing reflex actually is one of innate immunity. Kaya nga, ipagawas nimo ang kagaw. Okay, that is innate. Then, later on, sa sulod dito, naghimon siya dayon og responses. Pero, kay paspas man ang kuan sa kagaw. Ang pag-spread, that's why ma-overwhelm ang body. Before the body could produce antibodies that is designed to kill this bacteria, wala na. At losing battle na siya. No? Kaya ang amo sa lawas, luya na ang resistance. Di na siya kagwanta. Nung surrender na siya, patay. So that's why we have vaccines. Sa wala pa ta ma-expose, gitrigger na natong body to create antibodies so that pag abot sa kagaw, bahalag grabe siya ka-virulent, nanatayan ha ay pangontra niya. Muna purpose of vaccine. In which, unta, nasabtan na unta sa mga doktor, kanang iskila man sa doktor, labi sa mga anti-vaccine. Pero, I don't know kung ano siya natabo sa ilang iskilahan sa basic, sa foundation nila sa immunity. O, kung kasabot nila. Dili mong puntanan, no? Kay majority man yapon diri pro-vax, gamay ra man ang anti-vax. So,
kanang imuhang adaptive immunity very specific, no? That's why naa siya characteristic nga specificity, but kasabot it respond only to specific antigen nga or identity sa bacteria, then it holds memory o nga na-encounter atong phagocytes, o i-introduce na sa iya ha. So, unsa man ang mga antigenic? Kana siya mga foreign, organic, complex proteins and large. So, kana sila gina-identify na, no? Gina-define na. So, kani antigen na siya identity nga ang sequence ani niya specific lang siya ina nakagaw. And ang antibodies will respond to that specific identifications. Because of these antigen presenting cells. Asa man na siya makita ng antigen presenting cells? Basically, it is your memory. Na siya dira, memory. So, naa may memory sa B, naa po'y memory sa T nga lymphocytes. Okay? So, ang antigen presenting cells, ina-present niya ang foreign AG or antigen identifications to specific lymphocyte, basically the helper, also known as CD4. Kana si CD4, mao na siya mag-trigger dito sa imuhang activated helper para to clone this information to create antibodies specific to that. So, katong antibodies, it is the CD8 or T cytotoxic cells. Each T cytotoxic cells contains different forms designed to combat specific pathogens. Let's take the example. Naka-specific CD8 cells para sa kung nagka-chickenpox ka, para sa imong chickenpox. Kung nag-measles ka, para sa imong measles. The next time you will be exposed with this kind of bacteria or viruses, automatically these T cytotoxics will be activated by your helper. Ano na? So, paon na lang ito na niya si CD8 nga para sa measles, may iyang pagawas. O naghihimo sa atong vaccine karon. No? Nana na siya ay nanatay specific nga T cytotoxic cells intended for para sa atong corona or COVID. Aside from that, naapod tayo. Kani siya, present lang ni siya, gamito ni siya kung ang bakterya, nigsulod na siya dito sa cells. No? This is what we call cell-mediated. Naana siya sa sulod, bagihimo niya nga host ang imuhang cells. Okay. Muna ginag-combat niya. So, katong infected nga cells mo itong injikan sa imong T-cytotoxic. Pero kung naa siya sa gawas, kung sa may gihimuan niya, kung naa siya garong ang bakterya libot-libot lang, wala siya nagsulod sa cells. Galangoy-langoy ra siya sa interstitial. Ang gamiton na is your B. Sa B na ang yapon to. Dito sa helper cells, kuha niya to memory, ang identity ato di mag-create pud siya og B cells to combat this bacteria nga nagaswim-swim sa imong interstitial fluid. That's why it is called antibody mediated, or we call this not antibody, humoral immunity. So humoral na siya. So naa siya sa gawas lang. So, ang iyang ginagamit diri T-man, ang diri sa B, antibodies. Mag-create siya protein. Muna to maggamit siya immunoglobulin, IgG, IgM, IgE. Di ba kabantay mo sa COVID karon na ay gina-test nila kung nag-fever ka, nagkuan, gi-swab ka. Pag swab nimo unsa gina-detect dira sa swab, it's your labi na sa mga rapid antigen. It's the antibody nga gisekret sa imong lawas. So kung naa na siya
present, subot, uy, naka-infection, positive ka sa infection sa corona. Why? Because these antibodies are elevated in your blood. Oh. Pero para nindot gyud kanang sa swab RT-PCR ngano sa RT-PCR ang gina-identify is the bacteria itself. So specific gyud siya. So rapid antigen katong man lang ang ma-identify lang is antibodies nga gina-secrete sa lawas nimo. So kung mo nang nasa false negative, false positive kay nga, it could be your body secretes that antigen because you have flu. Flu ra siya. But the same antigen ay ang gamiton. Kay corona ra man gyapon na virus, no? So inana. So to identify really if it is corona, dapat RT-PCR kay ang i-identify yun niya ng RT-PCR rapid test or saan na siya? Polymerase, basta something like that. Ang gina-identify niya is the bacteria itself. It is really SARS-CoV-2. Munang confirmatory yun na siya, no? Accurate compared to rapid antigen. So, sip-onon ka, pwede ka magka-positive yapon. Pero sip-on ragod to. Kaya nga no, ang antigen yung present is the same, no? So, inana. So, the cell-mediated immunity involves production that directly attack the invading pathogens dito sa imuhang T-cell, sa imong cells. Okay. Sa imong antibody, kung naa siya, no? Take note of the word, plasma. So, extracellular fluid. So, naa siya sa interstitial. So, nagalagoy lang siya sa gawa sa cells. So, inana siya. So, kato siya, sir. Kung naa siya galangoy dira, it could be nga atakon niya ang mga good cells. No, dili. Kay, ang iharag yun nga armas, specific yun, guided. Yang atakon lang katong bakterya nga naa sa gawas nga nagalangoy. Wala ang cells. No, inana siya ka maayo ang imuhang humoral immunity. No? Fluid na siya. Okay. Unsa man siya mga antibodies nga ma-form, no? Sa atong body. So these are immunoglobulins or IG. So sa mga type sa immunoglobulins, ay adiri enumerate na siya dire. Okay, tanaw na to ha. Ano ya? So have your IgG, immunoglobulin G, IgM. Kani siya, muna siya maka-cross placenta, IgG. So sa mga naay parents nga naay RH compatibility sa ilang fetus, muna siya nagapatay sa fetus. Kung ang mama is RH negative, then ang first child is RH positive, ang second baby will be put in danger if mahimo na siyang kakreate na ang mama og antibodies para sa RH positive na baby. So ang second baby usually matay, no? Or ma-miscarriage ang mama sa ikadua kay tungod ani. But of course, it can be remediated kay pwede rin man ka mag-take of immunosuppressant na tambal. Then you have your IgM. Ang IgM sa milk sa mama ni present. No? Then you have your IgE. IgA dia. Ang IgM asa sa gani immune response. Ang IgA mo ni siya sa breast milk o naasa sa sweat, tears, and saliva. IgE in the blood. IgD sa asam ng IgD. So, mo niyang appearance. Okay. So, how to gain immunocompetence? Muna rin you have your passive. So, you have natural active and natural passive. Natural means kung nakakontract ka sa sakit, nakadevelop na ka. I mean, takdan ka ba? Wala lang kakaibalo, natakdan, na hindi na nagkuhan,
Nag-chicken pox, so makakabantay niya. Ikaw na pod. So that is an example of natural active. A natural passive, pag panganak pa lang nimo, ikan sa imong mama. Let's say for example, nagkasakit imong mama. Ana. So, example, ang imong mama, HIV positive. Yeah, nabuntis siya. So, na kay tendency ka create kag natural passive. Whether you like it or not, ang antibodies sa imong mama, mo pass on dito sa imo. Na siya. Passive. Wa kay mahimo. Ang active is na-expose ka directly. Then you have your artificially passive mo na magpa-vaccine ka. That is artificial pero active vaccination. Then you have your artificial passive na nakay prepared antibody no kanang saman kanang para sa venom no na anti-serum man na anti-venom kuan man na siya prepared antibodies man na dili ang watong body wala na siya naga-create ana anti-rabies no that those are example of artificial passive di man gyud ta ka prepared ang atong lawas ana so magpa-inject gyud ta kung magpaakanta sa iro paakanta sa halas dili ka create og antibodies na to para na no, pero kung naana siya medyo guys mawala pero kung magkakuan ka sa sunod probably kinahanglan kag booster pakan ka sunod so inana siya. Okay, so kana lang no ang atong discussion ani. So I hope nasabtan nato. If you have any questions, you can ask me during our lecture regards to this matter.